Shopee. Murang-mura lang po ito. Super fine liner. Super fine liner. So, hazelnut po ang color na pinili ko. So, see you. Try ko natin ito later. Hello guys! Good evening everyone! Ngayon po ay mag-unbox po ako ng bago kong set for makeup tutorial. So, ito po yung mga nabili ko. Una po is yung makeups, brushes. Set po siya for mayroon pong pang Kilay, may pang brush po na blush on, or ano po ang gagamitin natin sa makeup tutorial natin. Then, yung isa po, murang-mura lang po. Ito for 70 pesos na po siya. Tapos, ito po, isa naman ay yung aking sponge para po sa mga pang foundation or any na gagamitin pa natin. It's only 35 pesos. Yan po. Ito po yun. So, later po, gagamitin ko po. See ya! Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, ngayon naman po ay gagamitin ko po itong dalawang. Compare po natin yung kung ano pang mas magandang gamitin para po sa eyebrow. So, ito po yung una kong gagamitin is yung, ito po muna, super fine liner from Detail. Ito po. Napakaganda po nitong. Pero itatry po muna natin kung ano po ba yung mas magandang gagamitin para sa aking eyebrow. Po siya. Super liit. Pero mamaya po natin, mamaya ko po ipapakita kung paano po siya gamitin. Super thin po talaga siya. Then, ito pong isa naman is from Anastasia Deep Brow. Ito po siya. Ayan. Bali, ang laman po naman yan. Ayan. Ano po yan. Ayan. So, try po natin kung ano po yung mas better. So, later po, match po. So, ang gagawin po natin ngayon is, i-compare nga po natin si Anastasia Deep Brow at saka si Detail Super Fine Liner. So, ang una ko po muna gagamitin ay aking magpa-foundation lang po ako dito sa part po ng concealer and foundation lang po ako sa part po dito. Kasi yung eyebrow lang naman po ang gagawin natin. So, tatakpan ko muna yung aking yung part lang naman na ito ang gagawin natin. So, ito lang po. Nilalagay. Then, gagawin ko ito. Then, lang po part niya. Foundation. Yeah, pangit lang buksan. Ito lang yung gagawin natin. After po foundation, so total yan lang naman yung part na yun. So medyo oily kasi na yung mukha ko. Gagamitin itong si Super Fine Liner from Detail kung ano po yung effect po niya. First time ko kasing gamitin ito. Ang kulay po kasi nito is hazelnut. So, marami pang pa yung pagpipilian doon, pero ito kasi yung mas better siya kasi mas lighter. Ginaganda po nito is napakaliit po ng ano niya. Yan. Yung pintan. Kaya po siya super fine. Super fine. Then, ang kinaganda nito may brush na siya. Yan, may brush na po siya. Ayan, ang effect po niya. Super ganda. Wow. Walang kahirap-hirap. Konti na. Nalila po. Ang ganda. Then, sa kabila naman. So, ito na yung ano niya, ang tapos na ano, fine ang ano niya. Ayan, linisan na lang natin. So,
Parang natural lang siya. Ayan. Yung Kilay. Ang ganda. Ito po siya. Wash mo na. Ang ganda rin po. Then po, ito po yun. Ito po yung super fine. Okay. So, later naman po is yung ating gagamitin is yung Anastasia. Okay, fine. So guys, ito na naman po yung isang gagamitin natin for eyebrow. Si Anastasia lip glow. Ayan. Ito try po natin gamitin. Ito po kasi ngayon ko pa lang po siya. Sorry po. Gagamitin. So, ano po yung magiging difference po nila. Okay na po. Ano ang aking Kilay. Ayan. Sing this to the